Luckyseven vlog, welcome back. Today is May 3rd. Magbumukbang ako ng Santol, tsaka Mangga, Manggang Indian. Tsaka mayroon pang nandito, tsaka yun. Pero ito lang siguro titirahin ko dahil baka ako'y magpurot. So ito naman ang aking sausawan, asin, at saka patis na may sili, at saka ako sa tawag ito, bagong. Yan. Magdarasal muna ako bago ang lahat, pero nagugas na ako ng kamay. Okay? In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Lord, bless this food I am about to receive to thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, for all the blessing, the love, and the help that you've given us. Thank you. Amen. Okay guys, umpisahan ko na para matapos kaagad ito at matikman ko itong matagal ko nang hindi natitikman sa US. Ito, sarap niyan. Ito muna, dito. Ito, sarap ata nito. Sarap. Inubukan ko itong patis. Sarap. Namaya na ito. Santol. Bukan ko naman itong asin. Wala kasing ganito sa US na maliliit. Sa Amerika, malalaki. Mga Mexican mango ata yun. Hindi maasim, pero ito number 1, sarap. Lalo na Santol, wala kami dun Santol. Sa Canada lang namin natitikman yung Santol. Tsaka yung mga ibang prutas ng Pilipinas. Ito, subukan ko ha. Sarap. Yeah. Maasim. Pero okay lang. Tagal ko na din natitikman ito. Bukan ko sa asin. Bukan ko sa patis. Napakasarap. Pwede ba lunukin ng... Guys, pwede ba lunukin ng... Ito. Sarap eh. Hindi daw. Bawal. Ito na lang. Sarap. Sarap na Santol. Alam mo, mahulog! Wala pang isang segundo.
Pwede pa. Kung nalunok ko yung buto. Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? Yung pwede na, pwede na. Madali, masarap kasi yung Lukrembo to eh. Sarap. Nalunok ko na naman yung buto. Yung tupa. Talagang masarap ang santol, guys. Tagal mo na hindi natitikman ito. Talagang gugustuhin mo. Pag nasa US ako, nakikita kumakain silang ganito, tumutulo laway ko. Ayun. Hindi ko nalunok this time. Galing, ha? Mukhang masarap ito. Oh, sarap po. Nice. Number one sa Pilipinas. All in the Philippines. Sarap na sa. Sarap sa ano. Kaya guys, konti-konti lang yung kinakain ko dito sa ito sa ano, sa totoo lang bawal sa akin ito. Itong bagong shrimp kasi ito eh. Bawal sa may uric acid ito eh. Pero masarap tayo. Nagawa ito. Masarap sa bagong. Sorry guys, excuse me. Santol muna. Oh, naanok ko naman yung buto. Bahala ka sa buhay mo. Guys. Nabumay na aking ngipin. Okay. Excuse me, masobra. Maraming salamat sa inyong mga suporta at saka huwag sana kayong magsawang sumuporta sa akin kahit na napakaliit pa lang ng aking bahay. Okay lang yun, basta honest lang, honest lang tayo.
ma-accomplish natin yan. So, wag lang kayong bibitaw. Continuous lang ang pagsuporta sa akin. Kahit na ganito lang ang muna ang aking mga vlog. So, para may mapanood lang kayo. So, I love you all. God bless you. And see you on my next video. Okay? Thank you guys. Bye-bye.